Batas tungkol sa ninakaw. Exodus 22 verses 1 to 31. Kapag ang isang tao'y nagnakaw ng baka o kaya ay tupa at ito'y pinatay o ipinagbili, papalitan niya ito 5 ang ipapalit sa isang baka at 4 naman sa isang tupa. Kailangan siyang magbayad. Kung walang maibabayad, siya ang ipagbibili at ang pinagbilhan ang ibabayad sa kanyang ninakaw. Kung ang ninakaw naman ay nakita sa kanya at buhay pa, doble lamang ang ibabayad niya. Kapag ang magnanakaw ay pumasok ng gabi at siya ay napatay ng may-ari ng bahay, walang pananagutan ang nakapatay. Kung ang pagpatay ay naganap pagkasikat ng araw, mananagot ang nakapatay. Kapag ang hayop na alaga ay nakawala at nakapanira sa bukid ng iba, papalitan ng may-ari ang anumang nasira ng kanyang hayop. Ang ibabayad niya ang pinakamainam na ani ng kanyang bukirin. Kapag may nagsiga, kumalat ang apoy at nakasunog ng mga inani o ang pananim ng iba, ito ay babayaran ng nagsiga. Kapag ang salapi o anumang ari-arian ng isang tao'y ipinagkatiwala sa kanyang kapwa at ang mga ito'y nawala sa bahay, pagbabayarin ng doble ang kumuha kapag ito'y nahuli. Kung hindi naman nahuli ang magnanakaw, ang pinagkatiwalaan ay panunumpain sa harapan ng Diyos para patunayan na wala siyang kinalaman sa pagkawala ng inihabilin sa kanya. Anumang usapin tungkol sa pag-aangkin ng nawawalang asno, baka, tupa, damit, o anumang mga bagay ay dadalhin sa harapan ng Diyos. Ang mapatunayang ng angkin lamang ay magbabayad ng doble sa tunay na may-ari. Kung mamatay, mapinsala o inagaw ang isang asno, baka, tupa o anumang hayop na paalaga, ngunit walang nakakita sa pangyayari, ang nag-aalaga ay manunumpa sa harapan ni Yahweh upang patunayan na wala siyang kinalaman sa pangyayari. Ito'y dapat na paniwalaan ng may-ari at wala ng pananagutan ang tagapag-alaga. Ngunit kung ninakaw ang hayop, magbabayad ang tagapag-alaga. Kung ang hayop naman ay pinatay ng isang hayop na mawangis, ipapakita ng tagapag-alaga ang bahaging natira at wala siyang pananagutan. Kapag ang isang tao'y nanghiram ng isang hayop at ito'y namatay o napinsala ng hindi nakikita ng may-ari, babayaran ito na nanghiram. Ngunit kung naroroon ang may-ari, hindi ito babayaran, lalo na at kung inaprubahan, ang upa ang magiging kabayaran. Kapag ang isang dalagang hindi pa nakatakdang ikasal ay inakit at sinipingan ng isang lalaki, siya ay pakakasalan ng lalaking iyon at bibigyan ng kaukulang dote. Kung hindi pumayag ang ama na ipakasal ang babae, ibibigay na lang sa ama ang halagang katumbas ng dote. Ang mga mangkukulam ay dapat patayin. Sino mang makipagtalik sa hayop ay dapat patayin.
Sino mang maghandog sa Diyos-Diyosan ay dapat patayin, sapagkat kay Yahweh lamang dapat maghandog. Huwag ninyong aapihin ang mga dayuhan. Alalahanin ninyong naging dayuhan din kayo sa Ehipto. Huwag din ninyong aapihin ang mga balo at ang mga ulila. Kapag inapi ninyo sila at dumaing sa akin, tiyak na pakikinggan ko sila. Dahil dito ay kapupuotan ko kayo at lilipulin sa pamamagitan ng digmaan. Sa gayoy, mabibiyuda rin ang inyong asawa at maulila ang inyong mga anak. Kapag nangutang sa inyo ang mga kababayan ninyong mahihirap, huwag kayong hingi ng tubo, tulad ng ginagawa ng mga nagpapatubo. Kapag may nagsanla sa inyo ng balabal, ibalik ninyo iyon sa kanya bago lumubog ang araw, sapagkat iyon lamang ang pambalot niya sa kanyang katawan. Wala siyang kukumutin sa pagtulog. Kapag siya'y dumaing sa akin, pakikinggan ko siya, sapagkat ako'y mahabagin. Huwag ninyong lalapastanganin ang Diyos, ni mumurahin ang mga pinuno ng inyong bayan. Huwag ninyong kalilimutang maghandog ng inihaing butil, alak na mula sa katas ng ubas at langis sa takdang panahon. Ihahandog ninyo sa akin ang inyong mga panganay na lalaki. Ihahandog ninyo sa akin ang mga panganay ng inyong baka at tupa. Huwag ihihiwalay sa ina ang panganay nitong lalaki hanggat sa 7 araw mula sa kapanganakan. Subalit sa 8 araw, ihahandog siya sa akin. Kayo'y aking bayang pinili. Kaya huwag kayong kakain ng karne ng hayop na pinatay ng mabangis na hayop. Ipakain ninyo siya sa mga aso. Exodus 22 verses 1 to 31. Protection of property. Whoever steals an ox or a sheep and slaughter it or sell it must pay back 5 head of cattle for the ox and 4 sheep for the sheep. If a thief is caught breaking in at night and is struck fatal blow, the defender is not guilty of bloodshed. But if it happens after sunrise, the defender is guilty of bloodshed. Anyone who steals must certainly make restitution. But they have nothing, they must be sold to pay for their theft. If the stolen animal is found alive in their possession, whether a donkey or a sheep, they must pay back double. If anyone grazes their livestock in a field or a vineyard and lets them stray, and they gaze in someone else's field, the offender must make restitution from the best of their own field or vineyard. If a fire breaks out and spreads into a tom's bushes so that it burns shocks or grain, standing grain, or the whole field, the one who started the fire must make restitution.
If anyone gives a neighbor silver or goods for safekeeping, and they're stolen from the neighbor's house, the thief, if caught, must pay back double. But if the thief is not found, the owner of the house must appear before the judge, and they must determine whether the owner of the house has laid hands on the other's property. In all cases of illegal possession of an ox, or a donkey, or a sheep, or a garment, or any other lost property about which somebody else says, "This is mine," both parties are to bring their cases before the judges. The one whom the judges declare guilty must pay back double to the other. If anyone gives donkey and ox, or a sheep, or any other animals on their neighbors for safekeeping, and it dies or injured or taken away while no one is looking, the issue between them will be settled by the taking of an oath before the Lord that the neighbor did not lay hands on the other person's property. The owner is to accept this. The neighbor, restitution must be made to the owner. If it was torn to pieces by a wild animal, the neighbor shall bring in the remains as evidence and shall not be required to pay for the torn animal. If anyone borrows an animal from their neighbor and it is injured or dies while the owner is not present, they must make restitution. If the owner is with the animal, the borrower will not pay. If the animal was hired, the money paid for the hire covers the loss. Social responsibility. If a man seduces a virgin who is not pledged to be married and sleep with her, he must pay the bride prince, and she shall be his wife. If her father absolutely refuses to give her to him, he must still pay the bride price for virgins. Do not allow a sorcerer to live. Anyone who has sexual relationship with an animal is to be put to death. Whoever sacrifices to any god other than the Lord must be destroyed. Do not mistreat or oppress a foreigner, for you were foreigners in Egypt. Do not take advantage of the widow or the fatherless. If you do, and they cry to me, I will certainly hear their cry. My anger will be aroused, and I will kill you with a sword. Your wives will become widows, and your children fatherless. If you lend money to one of the people among you who is needy, do not treat it like a business deal. Charge no interest. If you take neighbor's cloak as a pledge, return it by sunset, because the cloak is the only covering your neighbor has. What else can they sleep in? When they cry out to me, I will hear them, for I am compassionate, Lord. Do not blaspheme God or curse the ruler of your people. Do not hold back offerings from your granaries or your vats.
You must give the firstborn of your sons. Do the same with your cattle and your sheep. Let them stay with their mothers for 7 days, but give them to me on the 8th day. You are to be my holy people. So do not eat the meat of an animal torn by wild beast. Throw it to the dogs.